Pinabulaan ng pamahalaan na itinatago ang mga street dweller ngayong malapit na ang APEC Summit. Ayon sa Malacanang, may regular na aktibidad ang DSWD para sa mga palaboy sa lansangan. Naritong report ni Weng de la Fuente. Nagkataon lang at isinabay sa isa sa gawang Economic Leaders Summit ng Asia-Pacific Economic Cooperation na APEC meeting ngayong Nobyembre ang sinasabing outing ng mga street dwellers sa Metro Manila. Ito ang pagtatanggol ni Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte sa Batiko sa Manila Auxiliary Bishop Roderick Pabilo sa anyay pagkukubling gagawin ng pamahalaan para ilayo sa mata ng mga dayuhan ang mga street dwellers sa Metro Manila. Sabi ni Valte, hindi lang naman sa panahon ng may mga kumperensya o international meet isinasagawa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang programa, kundi sa panahong wala ring panauhin ang bansa. Alam niyo, nung pagkatapos ho dumating ng Pope, nagkaroon pa ho silang isang ganitong activity. Ilang taon na pong nangyayari ito at hindi po na itataon. Baka na itataon lang hong naire-report pag meron hong malaking event. Pero sa ang katotohanan po dyan ay ilang taon na pong ginagawa ng DSWD ang programang ito. Pagbubunyag pa ng obispo ng simbahan, mamamahagi pa ng tig-apat na libong piso ang DSWD sa bawat pamilya ng mga street dwellers para walisin ang mga ito sa panahon ng APEC Summit. Agad namang itinanggi ni DSWD Secretary Dinky Suliman ang nasabing aligasyon. Sa text message, sinabi ni Suliman na walang katotohanan ang nasabing pamamahagi ng pondo. Lahat daw ng inisyatibo ng DSWD ay bahagi ng regular nitong mga programa. Pagtatanggol pa ni Valte, bahagi na ng programa ng DSWD ang nasabing treat sa mga mahihirap na mamamayan. Again, hindi po hidden from view na ipaliwanag po natin na yung modified CCT ay isang programang matagal na na ginagawa ng DSWD at yung pagtulong po nila ay hindi po limited sa tuwing meron pong malaking event, ngunit nakikita po natin itong pagkakataon na simulan yung pagtulong sa kanila para makapag-transition naman po sila from the streets into dignified living quarters. Para sa Eagle News, Juan Gadafuente, and I'm 1 with 25.